Sir, sa ngayon, kumusta na itong inahanda natin na simultaneous exercises? Apo, Captain Culyado. Yes, sir. Actually, this is the ninth iteration of Armed Forces of the Philippines. Yung tinatawag natin joint exercise, yung dagit pa, which is yung definition nito is yung dagat, langit at lupa, which is involved dito yung Philippine Navy, Philippine Air Force, and Philippine Army. So it is the ninth iteration, sabi ko nga nitong taon na to. At ito ay kinakandak in various training areas within the country. And then the 4th Marine Brigade, dito po kakandak ito, o dito po gaganapin sa Bubon o Burgos, Ilocos Norte. Sino-sino po yung mga kasamaan po natin, Apo Captain Culyado, maliban sa Armed Forces of the Philippines, Apo Culyado, sir? Yes, sir. Actually, it is a pure Armed Forces of the Philippines exercise. Ini-exercise po kasi natin dito yung interoperability natin pagdating natin sa warfighting capability ng Armed Forces of the Philippines. Wala pong nahalo dito na ibang units or ano, although meron tayong mga coordinations sa Philippine Coast Guard and Philippine Maritime Police, pero wala po ditong hindi po kasama yung walang involved na other countries dito. Okay, so itong simultaneous drill, yung sabi mo kanina, sir, doon sa pang lupa, dagat at saka sa air. So with coordination mo ba, sir, sa mga, lalo na dyan sa Bubon, Burgos, yung mga mangingisda, sir? Actually, hindi naman po sila affected talaga kasi actually nagsimula na to nung 04 November hanggang 14 po ito ng November. Pero yung pinaka-event po natin na live fire exercise is dito po gaganapin sa Bubon sa 09. So 09 November from 8 to 12. So 4 na oras lang po ang hinihingi namin sa mga isda natin para mapagbigyan lang po itong exercise natin. Actually, ito na po yung exercise talaga na to is regular exercise na kinonduct ng Armed Forces of the Philippines para mapanatili po natin yung ating kakayahan at mapanatili rin natin yung resiliency ng ating Armed Forces of the Philippines pagdating sa ganitong bagay. Okay. Sir, maliban itong sinabi mo na kakayahan po natin, lalo sa Armed Forces of the Philippines, ano pa yung pinaka-main purpose? Kasi maraming nagtatanong, bakit palaging may sinasagawang exercises ng mga armada or mga Armed Forces of the Philippines, lalo na dito sa Ilocos Norte? Apo, Captain Culyado, alam ko, ikaw na yung explain sa kanilang mga listeners, viewers po natin. Sir Culyado, sir. Opo, sir. Actually, sir, maraming exercise, no? May tinatawag po tayong unilateral, bilateral, at saka multilateral exercises na ginaganap. Kasi, actually, the Armed Forces of the Philippines is, meron tayong mga cooperations pagdating sa iba't ibang unit. Like, for example, ito pong Marines, we need to collaborate with the other forces tulad ng Philippine Air Force and Philippine Army. And then for the multilateral exercise and bilateral, we need to collaborate din nagkaroon ng tension pagdating dito sa regional security operation. Like for example, yung mga diplomatic approach natin pagdating dito sa ating karagatan. So kailangan din po natin ng mga ganong exercise para mapanatili natin ang peace and order dito. Maganda. Pero hindi naman apektado, sir, yung mga komunidad dyan, lalo dyan yung mga mangingisda, Sir Culyado? Yes, sir. Actually, last 2 months or last month din, continuous po na yung coordination natin sa ating local communities. And then, ito naman po activity na to, sinisigurado po natin na hindi talaga ng ating mangingisda at ang kanilang daily activities. No, pinapanatili po natin na kalmado ang lahat ng bagay na hindi talaga maapektuhan to. Kasi sayang din naman kung may mga masasagasaan tayong ibang bagay. So, ang ginagawa po talaga ng Armed Forces of the Philippines and then the Philippine Marine Corps dito is pinag-iisipan at pinagpaplanuhan po natin ng maigi nang sa gayon is maging normal lang at hindi maapektuhan ang regular
na aktibidades ng ating komunidad. Maganda yun, sir, kasi yun ang concern ng mga lalo dyan sa residente sa Bubon, Burgos. Okay. Sir, maliban sa Barangay Bubon, Burgos, dito sa Lawag City, sir, kailan gaganapin din yung exercises din ng Armed Forces of the Philippines, sir? Actually, sir, sa 12 alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga rin, which is 2 hours, meron din dito sa Lawag, sa San Junes na live fire exercise, pero kino-consider po natin dito kasi may parating tayong typhoon, no? Kino-consider po natin ito. Siyempre, mas priority natin ang seguridad ng ating ng publiko, ng ating mga tao. Yun, katulad nga ngayon, nagpe-prepare na kami pagdating doon sa disaster response kasi medyo malaking bagyo ito darating, no? Tingnan po namin mga consideration na yun. So hindi po natin sinasaalang-alang yung protection ng ating community o ng publiko. So dito po sa San Jose, magbibigay na lang po ako ng updates regarding dito kung matutuloy po ba to kasi yun nga, yung schedule na yun is sakto rin sa schedule ng pagdating ng bagyo. Yun nga, sir, yung naasahan, ang isa sa sana concern ngayon dito sa Ilocos Norte. Sir, maliban itong Armed Forces of the Philippines, wala ba tayong kasali yung mga joint US military ay itong gaganapin exercises ngayon na buwan nito, sir? Wala po, sir. Actually, it is pure Armed Forces of the Philippines itong activity na to. Wala pong kasali dito na any foreign counterparts. So wala po. Puro lang po ito na Philippine Air Force, Philippine Navy, and Philippine Marines in coordination with our Philippine Coast Guard and Philippine Maritime Police. Sir, bigyan mo kami ng idea itong exercises, lalo na yung live fire exercises po natin. Kompleto na ba yung gamit po natin, gagamitin pag exercises po natin? At kumusta na rin po ang impact ng exercises ng nakaraan na yung sinasagawa natin exercises, Apo Captain? Yes, sir. Actually, last year, sir, hindi natuloy itong Ajax Dagit pa o itong exercise due to yun, dahil na rin sa masamang panahon. Pero dito po sa 09 from 8 to 12 ng umaga, may gagamit po natin dito is yung common rifles natin. May live fire na 1.5mm cannon, 1.55mm cannon na howitzer natin. So yun po. Actually, it is the same na exercise last year ng Kamandag exercise naman po. So tinitingnan natin dito yung capability natin at saka yung response, and then yung sinasanay natin yung tao natin para manatili sa kanilang yung galing, no, sa paghahawak ng mga armas. Okay. Sir, kanina nasabanggit mo na yung parating na bagyo. Kumusta naman ang Port Marine Brigade ng paghahanda natin na tulong na ibibigay natin sa mga kakailian po natin dito sa Ilocos Norte, itong paparating na malakas na bagyo, Apo Captain? Yes, sir. Actually, kahapon, sir, we have already conducted yung disaster response inspections natin. No, nag-inspect na kami ng mga gamit natin para malaman natin yung readiness nito. So, meron po kaming teams na ready to deploy. Actually, nasa sila ngayon, naka-alerto na sila ngayon in case na dumating yung bagyo. But prior ng dating ng bagyo, i-deploy na namin sila sa mga areas kung saan medyo vulnerable pagdating doon sa disaster at saka ano. So, in coordination naman po ito with our disaster response team ng province. So maglalagay rin po kami doon ng tao for immediate communication at liaisoning. So yun po, actually naging namin to, naging practice na rin every time na magkakaroon ng bagyo, may monitoring and then deployment. Yun, so 24/7 po yung aming monitoring dito sa bagyo na to.
Sir, once again, maraming salamat and mabuhay ang 4th Marine Brigade, Captain Culyado. Yes sir, thank you po sir. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.